tanong. Kailan nagsimula yung hilig nyo mag-bake at ganitong pastry? When I was back in States, like 9 years ago, nag-start yung pagkahilig ko sa pagbe-bake. Nag-start siya through family. And then, unti-unti na siyang na-explore hanggang sa nakikilala na siya through friends and family. So, ano yung unang-unang binik? Una-una kong binake is yung chocolate na hinihiling sa akin ng anak ko. Yun yung basic, chocolate. Chocolate cake. Chocolate cake. And then, And then, Anong itiray ko reaction yung ni iba. anak? Ha? Anong reaction niya nung natikman na niya yun? She actually, Favorite niya niya. Nagustuhan ba niya? oh, nung anak ko yan, she was so excited. Oo, she was like 5 years old that time. Oo. Pero wala kang formal training sa baking, di ba? Wala, nag-a-attend lang ako ng mga workshops sa States, like in Las Vegas, New York. And then when I went to, more on Las Vegas ako. Sa tingin mo ba parang hindi na yung importante? As long as, di ba, may okay yung panlasa natin na parang kung sa music, may uwido tayo. Yes, true. Oo. For me, well, kasi sa akin siguro kasi mahilig ako magluto. So, hindi ko na kailangan yung more on mag-aral ako sa real school ng baking. Yung right now, marami na tayong pwedeng i-follow, yung YouTube, di ba? Through Facebook. So, Google mo lang yan. Everything is there na. So, follow mo lang kung paano gagawin. Pero yung interest mo sa baking, ang purpose ba nun ay para kumita nung una o wala lang, para lang ipatikim na masarap Sa ka family. magluto? Yeah, nung una lang, for family lang, lahat, let's say, birthday ng anak ko, ng mami ko, mga pamangkin ko. And then, doon na-practice ang aking baking. Tapos, eventually, may mga Eventually, nag-order one of na. my best friend in States, sabi niya, bakit hindi mo gawing part-time business while nag-work ako doon? Sabi ko, it's a good idea, let's say, yung anak ng co-worker ko, birthday. So, let's say, papagawa ko ng little cake pops or cake balls. Doon siya nag-umpisa. Anong unang nabenta mo? Yung cake pops. Ah. Ayun siya, yung little. Oo. ipatingin mo na, friend. Ipatingin mo. Yaya! Takin na dito ng cake. Yaya Casey. Charot! Ay, ito ang cake pops. Aside? Nasaan siya? So, yung bilog yata. Bawat mention ni Madam dapat ipakita. Oo. Papakita natin. Alam naman ako production design. Ayan. Ayan yung Ito cake ang pop. cake pa. Ayan, this one. Yung cake pops, so binubols lang siya. And then, halimbawa ng chocolate. Yan pala. Pambata talaga siya. Bata. Kasi yung anak ko talaga sobrang gusto niya tong cake pops. So, dyan nag-start ang aking mga adventures sa baking. Oo nga, masarap yan. Chef, ano yung nakakain din to? Which one? This one? Steak? No, this is like a straw paper. Okay, okay. So, kung ano okay. yung team ng party or team color, I can buy any So, click sa mga bagets talaga, di ba? Oo, sa Yung mga ganyan. bagets, oo. Tapos ano lang sumunod dyan? Sumunod dyan is Ano na, mga mga brownies, mga brownies and then lang. little Ah, cupcakes. ay, mga Parang ganito? Brownies. Wow, masarap. Oh, yummy. Okay. And then, Yun ang mga And then ganon. sumunod dyan is itong aking Ayan. krempa. Ayan. The cream Sarap. pa na masarap. Anong tawag Oo. dyan? Siya. Krempa. Creme. Mhm. and then, And then, gusto ko kasi during that time, gusto ko na magkaroon ako ng aking signature pastry. Aha. So, I decided na balikan ko yung high school recipe ko. I was Wow, like high in school third year high school, I think, that time. Mhm. And dito sa Pilipinas, ang tawag sa kanya is cheesecake. mhm. So, when I was in States, binago ko yung name niya. So, ginawa ko siyang cheese tarts. Ito yun. Ayan na yun. Ayan na yan. Oo, Ayan ito siya. yun. O, tingnan nyo. Ayan yan. Ayan siya. Kunan natin. Yan. Starbucks siya, Casey. Kuha ka naman ng sample ng... Talagang si Casey. Oo, yan ang sample yan. Nito? Nakabox. Ayan. Nakabak. Yan sa taas. Cheese tarts ang tawag. Cheese tarts, oo. Actually, Oo, masarap cheese siya. tart siya. So, yun yung inumpisahan ko sa till ginawa ko siya business. Hawakan mo. Ayan. Ayan Ito yun. yan. Ah, Yan. chef, magkano yan sa isang box na ganyan? Ang price
price ko here is 350 pesos Mhm. for Ah, 20 pieces 20 siya. pieces. Oo. Oo. Okay siya. Tapos ano siya? Paano pag may gustong mag-order online? They can order through online, through Facebook, or they can text me through Viber and cellphone. Pwedeng ibigay mo sa kanila kung Oo, ano ano ano. What's the Facebook name? account? Oh, my Facebook account is Ses Buenaventura, and then I have fan page named Chef Ses Pastry House. Haha. Meron na. Yung isa po, chef, Ah. yan yung Oh, mas this is the maliit. same. This is like the half. So this is like parang sa kanila is hindi siya mabigat sa bulsa. So half. 10 So pieces 10 lang pieces po. siya. So nasa 3 bag siya. Magkano po naman po yan? It's like 175 pesos. Aha. Merengue. Merengue. Oo. Ilan ang minimum chef pag sa online mag-order halimbawa? 10 boxes. Oh, Ayun. ship ko siya through LBC. Oo. Oo, kapag naman mag-carry, 50 boxes ang minimum pag sa mga resellers. Mhm. Uy, pwede ang mga reseller. Oh yeah, I have resellers. So bukod dyan, Chef, ano yan? Doña says, Doon ano pang Chef. ibang Doña Chef says, ano pang ibang products ang pwede mong i-offer sa sa mga mahilig sa matatamis na ganyan? Oh, I have the new one. Actually, pinag-aralan ko to like 2 weeks ago lang. Mm. Ginagawa ko ito sa family. Ano yan? But then, we decided na i-market siya, and so far, so good. Ito yon, the Dami- almond meringue. My Ah. favorite. Merengue. Oo. Merengue in Oh, Tagalog. How much naman yan, Almond to. chef? Ha? How much? Oh, this is only 100 pesos. Wow. Para sa mga bata talaga. Oo, kumbaga very affordable siya. Mm. Oo, ito yung... Pag i-order yan 10 piraso pag Oh online. no, ito kasi sobrang lightweight. Oo. Can order as much as they can. Hindi siya kailangan mayan. Kung anong kasya sa, let's say sa LBC, merong small, medium, large box. Aha. So they could choose. I think sa large box is like, I can put 30. Oh, okay. So ano naman ang silbi ng cake na yan? Itong Anong angel's tawag dyan? cake. Angel cake. Oo. Strawberry filling. Parang ano yan, natikman ko po siya parang okay rin siya sa mga diabetic, hindi ganong katamis. Oh, parang less sugar. I'm trying to, i-less lahat ng sugar ng aking pastries. Aha. Kasi alam mo, usok-uso, ang may mga, actually, epidemic na nga siya sa Pilipinas. Sa dami talaga ng, Aha. Siguro, pag kumain, try to drink lots of water na lang. Ayun. Pagkakain. Yes. Oo, di ba? Mm. Oo. Or tea, hot tea. Puro matatamis yan. Matamis din po ba ang buhay nyo? Oo naman. Mm. Matamis ba magmahal Very si nice. Sir? Oo. Matamis daw po ba magmahal si Mister? Oo. Very supportive yan. Lagi nasa likod ko. bakit isa lang? Ang baby. anak niyo. Kasi nung nandun kami sa States, medyo mahirap doon. Alam mo yung maraming anak, ang hirap. So nag-work kami, nagpo-part-time sa ganitong pagbibake ko. Now we both work. So siguro isa lang talaga ang binigay sa amin ni Papa Lord. Chef says, gusto kong malaman kung sino ng mga napatikim mo na showbiz personalities ng iyong mga binake. I've heard si Kuya Boy daw, binibakean mo siya ng Oh yeah, si Tito Boy. Nung way back, I think 2 years ago, ako yung gumawa ng kanyang birthday cake sa States. Mm. Oo. So far marami nang naka-taste na mga celebrity Anong like. cake yun? Oo. Sila Rufa Gutierrez, Derek Ramsey, Martin Rivera, Pops. Si Geneva Cruz is my good friend. Kumari ko yon. Oo. So marami. Marami na nakaano ng cheese stars ko. Especially the cheese stars. Start. Oo. Talagang yun ang... Bigati pinipili naman ko pala sa ang kanila. nakatikim na ng mo, ng Cheese binake start mo. ng mga Oo. binake. Cheese tarts. Ang tawag doon? Hindi commercial, ang tawag doon? Homemade. Homemade. Kasi Oh, yeah. It's a homemade, Yung mga product ko lahat homemade. From the Chef, aside scratch. dyan sa mga pastries, di ba magaling ka rin magluto ng mga ibang klase Aha. ng pagkain? Yeah. Ano po yung specialty mo?
O yung specialty ko sa luto naman is yung aking seafood pasta. So, kapag let's say nag-invite ako ng mga friends and family, number one na request nila is yung seafood pasta ko tsaka yung pork barbecue ko. Actually, hindi ako nakagawa ngayon no, kasi late yung mga aking mga helpers. Akala ko Oo. dahil sa African. I can make different cuisine naman, like Mexican, Indian, kung ano yung gusto Kapag may ng client. magre-request po na. Oo, I'm trying to magawa ko naman. So far, nagugustuhan naman ng mga clients ko. Ayun. Mahal daw magpa-cater sa'yo. Hindi Charot. naman. Pwede naman pag-usapan yun. Basta Kung ano may yung budget, kaya maganda nilang rin ang budget. aking trabaho. So, na-adjust nyo po kung Oh ano yes, yung kaya okay nila. naman. Depende sa budget nila. Aha. Oo. Chef, sino ang gusto mong regaluhan ng cake mo, ng mga pastries mo sa mga showbiz personality? O sino yung gusto mo pang Makatikim. Makatikim. yan? Gusto ko si Aga Mulak. Ay, bakit si Aga? Gosh, na-cash ko yun. Matagal na. Bongga. Ayan, Kaya aga. pala si Sir Oo, O. gusto ko yun. Gusto ko matikman ni Aga. So, anong ipapadala mo kay Aga? Siyempre, ang aking special signature cheese tarts. Mm. Actually. Oo, bibigay ko to kay Aga. Sana makarating sa kanya. Yeah. Eh, si Mr. Okigwala. Chef, if in case na ma-feature sa MMK o magpakailanman ang life story mo, sinong artist ang gusto mong gumanap sa buhay mo? Sabi nila kamukha ko daw si Sharon Cuneta. Siguro si Sharon. si Sharon Mega at si chef. Gabby. With Megastar, with Gabi. Oo. O, Bongga. diba? Sharon yan ka ba? Gabi yan? Sharon Gabi ka Nung ba? oo. Actually, nakita ko si Sharon way back 3 years ago. Nag-concert siya sa Anaheim. Mm-mm. Nandun ako, nanood ako. May picture kami dalawa. Wala ka bang fallback? Nag-retire na si Mega. I know, I heard that. Nag-retired na nga daw siya. Oo. So, sino ang gusto mong kapalit ni Mega pag Eh di si Charlene Gonzalez na lang. Aga Charlene din talaga, no? Talagang ano. O, di ba? Pag pumayat ako, kamukha ko yun. Napapanood mo ba dati ang mga movies ni Aga? Oo, napapanood ko. Tsaka, mayroon akong last na pinanood nun. Ano nga yun? Kanila ni Bea. Yung huli. Dahil yung pili, di ba? Ah, love story ba yun? Ba? Love story. I Ayun. forgot. Tsaka sa Canada. Mm-mm. Ayun. Nasa Netflix na First- ngayon yun. Time. Basta ganun. First time. Ang title. Oh yeah, first time yung title. Mm. Sa mga pastries na to, chef, ano ka kung ikukumpara dito? At bakit? Alin ka daw Ako dyan? yun, Alin ka? ako yung matamis magmahal. So ano dyan? So, alin dyan? Alin dyan? Ito Cheese pala yung tarts. cheese tarts kasi ito yung aking tinagang signature pastry. Oo. So, Anong... kumbaga yung ingredients niya is from, ginawa ko siya. I mean, ako yung talaga nakadiscover how Sarili mo. Oo, sarili ko na hindi ko siya, well, nakita ko siya sa iba, pero iba yung gawa. Kasi dito sa amin, sa Batangas, maraming gumagawa nito. They call nga cheesecake. Oo. So, kino-compare ko, bumibili talaga ako. Yung kino-compare ko sa akin. Pero, masarap din naman, pero talagang may difference. So, I think I love my own cheese So, tarts. paano mo isasalarawan yan sa personality mo? Siguro, very loving person at saka generous. Mm. Oo. Kasi talagang may tudubigay para matikman nila. Ang Oo, sarap-sarap oo, kasi talaga. Bigay lahat ng talaga- sarap. Oo. Oo, hindi ko tinipid ang ingredients. Oo, niya. oo. But yung sugar level, I can always adjust. Kasi sinabi ng client ko na, oh, Matamis. Mrs., kailangan less sugar. So, I can put less sugar naman. Wala nang problema. Mrs. Pero wala meron ka akong bang- standard measurement na talagang yung pangmasak mo. Pag nag-request yung mga senior citizen, ayun na, less sugar na siya. Wala kang plano na eventually magtayo ka ng ang tawag sa gano'n? Parang Coffee shop na, hindi, Una, pastry shop. Oh yeah, Pastry nag-request shop. na kami Coffee- mag-asawa. may coffee shop. Siguro sooner or later, or yeah. kiosk sa mall. Oo. I think, hindi. Siguro, I want to have my own coffee shop, Yes. with restaurant and the pastry. Oo nga, lalo Siguro, na kasama if yung God's pasta will, mo. Yes. yeah, oo, the pasta. Mm-mm. We always talk kami mag-asawa kung papas. So, kung magtatayo ka ng gano'n dito sa Lipa, Siguro, first sa sarili, Yes. dito sa Lipa muna.
Then, Kahit Bataan. Oo, Bataan. Bataan. Fire Bataan. And then siguro afterwards, pag okay na, magmamanila na ako, siguro konti-konti. Siguro kasi medyo malaking puhunan din kahit paano. Alam mo yan. Nag-start pa ulit ako dito. Siguro it takes time. Oh, tapos on the side, yung photography naman ni Mr., di ba? Habang Oo. kumakain. So, maganda yung tandem namin. So, ako yung sa mga pastries and cake. Mm-mm. Siya naman si photographer. So, if I have client, I always nai-refer ko siya as a photographer. So, vice versa, ganun din siya. Paano po nasa Lipa po kayo kung sa Manila ang Oh, customer? it's okay. We could service naman kahit nasa ng client. Okay. Pwede ko naman Nakakapag-adjust. i-carry si cake sa car. So and then all the gamit naman is kompleto. Invite na ulit ni Chef. Opo. Kung saan ulit makakabili. Kung saan po makakabili ulit ng mga Pa-invite Oh, ulit. true. I have a lot of resellers like in different places, to North and South. Ang Visayas, meron na rin. Saan sa Visayas? May CDO, Palawan, Cebu. Mhm. Meron akong mga resellers doon. So, tapos, from Manila, Bulacan, Valenzuela, Pampanga, Bataan. I have different, marami akong resellers. So, nag-enjoy talaga ako pag, let's say, pagtawag ng resellers, ma'am, order ako ha, kasi meron akong may cut-off time. Let's say, kung deliver siya ng Friday, dapat by Wednesday, 10 a.m., tapos na yung order. Orders. Kasi ibibake ko na siya nung hapon na preparation na. So, si husband, so the North, uuwi siya ng Bataan, dala niya na lahat yun. So, siya na nagdi-deliver. Ano nga po rin name ng Cheese start. Cheese stars. Wala, ayun, cheese. So, I'm not putting any number para sa reseller sila tatawag. Yes. Wala siyang pangalan ng Ses Cheese Kasi na yan, kaya cheese tart Cheese siya. tart na Kasi lang. sa akin na kinuha yung name. Ah, The way cheese niya okay. is spelled Z. Chef, ilang araw yan bago mag-expire? Expiration yan is the more tumatagal, mas lalo siya sumasara. Ay, parang alak, So, nilagay ko Oo. siya 1 month, still okay. Ay, talaga? Yes. Kasi ang cheese ganun, di ba? Oo, yung cheese. So far, I really enjoy itong cheese tarts kasi talaga matagal ang buhay. Pwede mo Bongga. siya. Ay, sure, Really, anong gamit mong cheese? ang cheese ko ginagamit, pero regular cheese lang. Regular. Oo, regular cheese like, ano nga to? Eden cheese. Eden cheese. Oo, di ba? Oh. So, binili ko lahat sa Filipino made. Pilipinas. Oo. Lahat ng ingredients dapat dito. Kasi kung sa States pa, mahihirapan na naman ako ng texture. Kasi way back in America, square siya. Dito, ginawa ko siyang rectangle. Hindi nagbabago yung taste kapag sa Amerika ka gumagawa. Well, nagbago ng konti kasi iba yung ingredients doon, especially the milk, tsaka yung flour. So dito kasi, nakatagpo ako. Talagang pagdating ko dito, inaral ko ulit siya. And then ito naman yung pinalabsan. Very nice. And all the friends and clients ko, they really like it. Chef, pag lumaki ng todo ito at kailangan mo ng artistang endorser, sinong nasa utak mo ngayon? Si Ano pa rin. Agang wala pa rin. Pag sa mga sa mga millennial, sa mga bagets-bagets. Pwede si Andoy, si Alden Akashka. Richard. Sino po? Oo, di ba? Sino? Alden Richard. Ay, talbog. Oh, di ba? Oo. Bongga. Connect. Yun na. Connect! Oh! Alden. Gusto ni Alden. Madam na maging endorser ng ano. Pero sana makarating si cheese tarts ko kay ano. Aga? Kay Papa Aga. Kung doon, pinost ko na. Gusto matikman. Yes, thank you. Pictorial naman tayo. Okay, Madam. Thank you. Honey, mag-picture daw kami.